Hello okay, guys, so good morning. No, my name is Pulis. Ako kung first time ka sa akin channel. Sagutin lang natin yung tanong na kapag nag-guilty ba ay makukulong na agad. Ikukulong ka na agad. So, ganito yung kapatid. Ang ano niya, katotohanan, ang sequence, ang proseso ganito. Uh, kapag ang kaso mo ay nakapile na sa court, siyempre, alam mo nang may kaso, no? Ang unang proseso niyan at uh, kung bailable ba. So, normally, kung magaan lang naman, ay bailable. So, kapag ang isang akusado ay nakabail, so, siyempre, nasa labas yan. So, ang tanong, paano kapag dumating yung hearing ay kapag nag-guilty yung akusado, dericho na basa kulungan? So, malinaw dit, makukulong na ba? So, in the first place, ikaw, uh, sa pagganitong pagkakataon, ang akusado ay nakalaya. Pansamantalang mayroong kalayaan kasi nga nakabay, di ba? doon lang tayo sa available na kaso sa maliliit na kaso. So ngayon, ang hinahabol ng akusado ay siguro para matapos na yung kaso o maggigilti na lang siya. So take note po ha, hindi hindi po lahat ng naggigilti ay hindi nakukulong. So maaaring makulong kayo. So ang ibig kong sabihin dito Abay, depende yan sa ipagkakaloob sa inyo na sintensya sa akusado. Oo nga, nakabail ka. Pero ang kaso mo naman ay mabigat. Sabihan natin mayroong forecasting na final sentence na sa is 6 years in one day to 12 years. So kapag nag ka at ni-reward sa'yo yun, abay, makukulong ka nga. Diba? So Ganito yan. Bago kayo, bago mag-guilty ang isang akusado, dapat ay forecasting muna forecasting nyo na yung maaaring ihatol sa inyo. So, ang ibig ko sabihin, in other words, magkonsulta muna sa inyong mga abogado. So, kung paumanyan yan, so, sa pao mo, Sir, ano ba ang kompanyero? Mga ganon. Ano ba ang maaari kung Uh, ibigay sa aking parusa kapag ako ay nag-guilty. So, sa so pagigilty po kasi, mayroon po naman i-reward -re yan. Mayroon tinatawag tayong mitigating circumstances. Niyon no, yung nakahit sa kaso mo mabigat, kapag nag-guilty ka, pwedeng mabawasan yung sentensya mo. so At maat kahit ang forecasting niyan ay above six years, kapag inamin mo, maaaring i-reward sa'yo below six years or hanggang six years lang, which is na yun ang hinahabol mo para makalaya ka at maka-avail ng probation. Ganun po yun. So, nakadepende sa ibibigay na parusa kung makukulong ka o hindi. Normal eh, ang nagigilty nga, kaya ka nga magigilty para makatawad ka, para makalabas ka, para matapos na yung kaso. Yun po yung silbi ng guilty. Anong silbi ng guilty kung ikaw ay makukulong? So, maaaring mag ka, pero maari o maaaring makatawad ka, maaabil mo yung mitigating circumstances, pero makukulong ka pa rin. So, anong silbi nun? Nonsense, di ba? karamihan na nagigilte ay hinahabol yung probation, hinahabol yung bawas sintensya. Iyon po yung, kasi mayroon tayong batas dyan, nakalimutan ko yung artikel, no? Yung mitigating circumstances. So, nasa book 1 na tayo, or book 2. I forgot the article ng Revised Penal Code na tinatawag at mayroon din po yung qualification. Hindi po po kinag-guilty ka ay qualified ka ng mabawasan yung sentensya mo. So may mga kondisyonis doon nakalista. So susunod, na-discuss ko na yan before, yung mitigating circumstances. Nandyan yan sa ating video. Hanapin nyo na lang. yung matagal-tagal na yung one year, uh, two years ago na. Yung mitigating circumstance, circumstances or aggravating circumstances. Meron din tayo. Yung po yung silbi ng pagigilti. So, in short, again, hindi lahat ng nagigilti ay absuelto or hindi napukulong. So, karamihan, ang karamihan dito nagigilti ay hindi kulong. Kaya nga kaya nagigilti kasi para makatawad ka. O take note ha, uh, kung kayo ay magigilte ang isang akusado, e eh, advise nyo, maaari mo nang magkonsulta sa inyong PAO, Public Attorney's Office, kung naka-public kayo, or sa inyong magbayad kayo ng abogado for that season lang, session, yun, para alamin o pag-usap doon sa fiscal or sa judge kung maaaring posible yung gusto nyong mangyari. Ganun po yun. So, yun ang gamot dyan. Yun ang remedyo. Makiusap. Lalong-lalo na dito sa mga mabababang level na 9165, mga section 11 na uh, below 5 grams ang nahuli na posisyon, or section 12, para para just normally, mababa lang yung sintensya niyan. So, maaring makakuha ng probation or tinatawag na bargaining. So, sa drugs, medyo mahigpit na ngayon ang bargaining or totally pinagbabawal ang bargaining kasi ang background ko ay naaabuso ng mga pusher yung bargaining. Kaya hinigpitan ngayon or pinagbawal yung bargaining sa pagdating sa drugs. So, sa ibang kaso, okay lang. Surat ng maliit na nakaw, theft, o sa TEP, mabababa normally, depende yun sa amount na uh, ninakaw mo, no? Kung below 20K lang naman, 10K, siguro, eh, mababa lang. I think, pasok na pasok yan sa provision. Yan lang po ang ano yan. Yan ang ang basihan. Uh, sabihin na natin, below 10K. Kapag na-charge ka na below 10K, pag TEP, simple TEP lang, ah, iba, iba po yung qualified TEP. Kasi ang qualified TEP ay medyo mataas yung penalty niyan. Kasi doble yan. One degree higher kaysa simple TEP versus qualified TEP. Ayun po. Sana ay nabigyan ko kayo ng linaw regarding sa kapag nag-guilty ka ba ay makukulong ka. So, kung maliliit lang naman na kasalanan, na krimen kung tawagin, o kasalanan, normally, ano ayo? qualified kayo mag-apply ng probation. At uh, natin na ang pag-apply po ng Probation ay isang privilege. Privilege ng isang akusado na mayroong final sentensya hindi po lahat dito ay qualified. Kailangan, uh, may mga requirements din po yan. So, hanapin nyo na lang sa ating video yung mga requirements ng probation. Uh, ang unang-una dyan, syempre meron kang final sentence na hindi lalagpas sa 6 years. At, uh, of course, uh, ano ka, first time offender. Yun, yun yung dalawa. May mga others pa yan. May mga skits pa, mga bishat. Gamayin nyo na lang. Yun po ang size-size na provision. Okay? So, sa mga other question po naman, uh, mag pm na lang kayo sa ating messenger, polisya po, at para ma-assist natin kayo. At syempre, i-click nyo yung notification bell at mag- kung gusto nyo itong ganito, nakatulong sa inyo, no? Ini-invite ko kayong mag-subscribe and i-click ang notification bell para anytime na hanapin mo ko, ay nandito lang tayo. So, makukunik mo agad. At siyempre ang the best dyan, kapag nag-upload tayo ng video from time to time, ay manunotip, manunotip, notification ka, notify. Okay? So, yan po yung kapag nag ka, ay depende po yan sa resulta ng sentensya. So, bago kayo mag-guilty, konsulta nyo muna sa inyong mga abogado, sa PAO, sa fiscal, sa judge, kung anong ang pwedeng ibigay sa inyong final sentence para ma-qualify sa probation. At take note, ang probation po ay within 15 days lamang ang application niyan kapag na hatulan agad-agad po kayong mag-apply para iwas delay para hindi kayo maubusan ng oras may timeline po yan so again thank you for watching and my name is Policia Ku at muling nagsasabi hindi po lahat na criminologists ay nagpupu-police yung isa ay dito sa YouTube at your service thank you for watching see you again may next video.